is Rio. Welcome to my channel. Hello 7 followers. Hello everyone. This is Rio. Halat lang. Hello everyone. Morning. Naka-receive ako ng eto, yung living. Actually, matagal ko na po siyang pangalan. Today, mag-unboxing tayo ng Young Living. And, matagal ko na tong gustong essential oils na to kasi madami daw siyang power. Tapos, taray ng libro. Hindi matagal ko na siya pangarap. Saka sa tulong din ni Ate Lara, kaya din ako nakapag-purchase nito. Thank you, Ate Lara. Oh, ay taray. May sealed siya. Seal or sealed? Yan, bago mo buksan. Yan. Diba? Mamahaling box. Ito na siya. No, ang bongga. Essential oils. Oh, meron siyang for stress away. Grabe. Diba? Pinapangarap ko lang to dati. Ngayon. Uy, hindi ako sumusunod sa uso or nagpapasikat. Investment for your health. Wow! Ito, mga libre. Order kit mo. Ito rin. Pang-roll. Oh. Yay! Diffuser na po. Diffuser. Ito perfect burner ito. Guys. Lang. Uy, paano to yung open? Uy, paano to yung open? Grabe pang mayaman kasi ito. Wow. Diffuser. No, bang mayaman. Full grain. Ito. Wow. Saan ang shala may remote? Ano ito gamitin? Ring. Charger. May panglinis. Pero pag-aaralan ko pa siya. Paano gamitin? Charan! Oh, pak. Diba? Itatago ko po siya kay Bernadette Zambrano. That's it for today.